Okay, what's up guys? Today is what a beautiful day today. Dahil ngayong araw ay ito yung araw na pagkikita namin ni Tol Jazz Datu tsaka ni Tol Mark Vega. So dito kami magkikita ngayon sa exit 9 tsaka dadaanan namin si Tol Mark Vega dito rin sa exit 12. Magkalapit lang pala kami. 3 minutes lang yung distance namin. So dadaanan na rin namin siya habang nagpe-prepare siya. Okay guys, so abangan nyo yung mga pagkikita namin. Okay. 2 hours later. Ayan guys, nakita na kami ni Tol Jazz Datu. Napaka-pogi Tol Jazz Datu. What's up? Napaka-pogi. What's up sa Okay. lahat ng mga, ano ba tawag mo sa mga viewers mo? Guys lang, wala. Ayan guys, so welcome sa channel ni Rectorious and support nyo po siya. Lahat ng mga adventures din na nandiyan dyan. Okay. Legit ang pagkikita. Okay. Hihintay lang namin si Mark Vega. Napaka-pogi. Pupunta kami ngayon sa Straha guys. So hinihintay lang namin si Mark Vega at isasama namin. Nandito lang siya sa area din na to. Nasa taas. Nasa taas ng seafood sa restaurant. So okay guys, mamaya na lang ulit. At baka daanan pa natin si Mark Image TV. Dadaanan namin guys. Okay. 1 hour later. Okay guys, so nandito na kami ngayon sa isang FM station dito sa Riyadh. So kasama ko ngayon si Mark Vega. Andito yung Tsaka si Tol Jazz Datu, Mark Image TV. 90.5 Heart FM. Ayun po yung setup nila. So, medyo magulo lang dito. Nandito kami sa studio. At Si Papa Prince na mismo. station. Ito po yung station nila. Papa Prince. Ito po yung station nila. Ang promote natin dito sa Riyadh. Ito na po kasi pinapakita ko sa So okay, medyo maingay lang po guys. details Malabas about tayo konti. anong meron. Ito po si Sir. Sir, ano po channel nyo, Sir? JM Worldwide TV. Okay. Abangan niya, magiging part na tayo ng family. Yes. Okay, ito si Sir. Isa rin po sa mga DJ yan. Salamat, sir. Isa po sa mga DJ si Sir. So, Season on cam or live? Thank you. okay, ito rin po si Sir. Sir, ano yung channel nyo, Sir? Okay. Search nyo po, search nyo lang po yung 90.5 Heart FM. So, napakagad ng FM. Ito po si Sir Mark Image TV. So, nagkita rin kami sa wakas. Ang linaw Napaka-pogi nito. Napaka-pogi. Puro pogi. Lahat dito pogi. Ako lang hindi pogi rito. Huwag niyong kalimutan ha, i-subscribe yung channel niya ha. Mamaya-maya, doon kami sa sa disco naman kami mamaya-maya guys. Yun, After dito ng FM. Yan, disco na naman. Napakasaya dito. Okay guys, mamaya na lang ulit. 1 eternity later. Okay guys, so ayan, nandito ako sa harap ng mga popoging mga DJ ng 90.5 ng Heart FM. Ayan po, nandito po kami ngayon at nagmi-meeting tungkol sa mga pag-vlog, pag-promote ng mga channel nila tsaka FM station. Gagaya naman nakita nyo nung kanina doon. So okay guys, so maya-maya punta na kami dun sa party at kasama ko sila Mark Vega, Jazz Datu at saka si Mark Image TV. Okay guys. So ayan guys, papunta na kami ng Straha ngayon. At medyo sunstorm po dito, ang lakas ng sunstorm, ano? Ayan po yung mga tangay-tangi ko. Ayan po sila, Mark Vega, Jazz Datu and Mark Image TV. So tangay-tangay ko sila ngayon. Pupunta kami ng Straha. So okay, mamaya na lang po guys at napakalakas po ng sunstorm. A few minutes later. Ayan guys, nandito na kami ngayon sa Straha. Ito si Tol Jazz Datu. Tol Jazz. Tol Jazz. You and I collide. Even the best of moments, sometimes
the stars refuse to shine. Out of the fact you make time. Kahit record lang, pero agad maaari. Siguro kahit mga 8 seconds yata, 8 seconds. 8 seconds lang. Ang puso di sanay mag-isa. Lungkot na lang ang dama. Copyright yan ah. Girls.